Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Tangiling Street, Lawak, Pangasinan. So part 1. So first day po natin. So siyempre, ang makikita nyo muna rito yung 3D animation niya. So gumawa po na po ako ng interior na ito. Kahit ceiling project pa lang po yung gagawin natin. So makikita nyo dyan sa screen. So ayan po yung magiging itsura niya pag natapos tong project natin. Kung masusunod yung interior natin mga boss. So combination po siya ng gypsum board tsaka PVC. So makikita nyo rin dyan, meron na po tayong TV console dyan, TV partition, mga drywall dito, tapos may floated panel. Tapos ito po yung dining nila. So ayan po yung dining nila. So combination ng PVC tsaka gypsum board. Okay, so dito naman yung kitchen po nila. So, andyan, makikita nyo dyan sa screen. So, kompleto na po. So, may modular kitchen cabinet na po dyan. So, makikita nyo rin dyan sa screen, kompleto na rin yung interior natin, yung 3D animation natin. May tiles na po siya, may pintura na, may mga ilaw na rin po mga boss. Okay, so, abangan nyo na lang po yung part 2 ng video na ito habang ginagawa po natin. Magandang araw po sa lahat at God bless!